Assalamualaikum gib maso kabar sa Basam Ranau. Mga tutulan na di manggulaw lah. O din update si sagyang kaya di katidaw agyang kaya Iran na nagyang kaya Amerika. Nagugyang kay mambua di katidaw agyang kaya Yemen nagyang Saudi Arabia. Yang mambua Israel nagyang Lebanon. Israel versus Gaza. So ginan ni ipag-update tano. Sama na miyaka dugaw idatan ng mga kabar. Shoutout ko lang na bago pakasulid. Why? Ayam apian na i-share tanwag ang kaya live. Antan wari magaan makapuun. Makapamatya si sagyang pitibarangan na kabaran, news, mga international na pamatian tano. Ipatugalin tanwari sa Basamin Ranau sa ikot taman akap kagagatanuron. Yes, so pagariniwa si Masakaw explain si sagyang kaya social media. So requirement ano na ubatan raut sa magatos na inshallah na punan tanong sa mga nagyang kabar sa Basam Ranau. So katiyag yang kaya mga headline na pamatian tano di tano buri di penayanayaw. Shout out Muhammad Rasul Dibaratan. US-Israel war failed to achieve objective in Iran. Yang ay Peter ko nagyang kaya Iran. Udi nagyang kaya IRG, military nagyang kaya Iran. Yang ay ko na Amerika, ug yang kaya Israel. Nasukin itidawan ni Iran si sagyang kaya Iran na miya failure si Iran si iko masisingan ni Iran. Da bayran nung ko na yamanan yan na miyang batas. Yan na ni katero agyang military agyang kaya Iran. Betian tanong, nagyang kaya missile hit Saudi forces as Yemen draws a line for Riyadh new allies. Ayaman na niyan, nagyang kaya di katido, nagyang kaya Iran, nagugyang kaya Saudi Arabia. So, sama na yan, tuloy-tuloy na diran di katido, ugid na kanabagyang ko to marips. Ayaman na niyan na kasinatiman. Okay, ugid. Nagyang kaya Yemen, na inipun ko miya makapiray ni ka pito gawi, o di na miya ka 1 week, 2 weeks. Nayaman na niyan na gyang kaya Yemen na bubulak ni Ran. Agyang kaya mga barko Saudi Arabia pugukit si sagyang kaya manan yan na Red Sea. So, niya panutulta no, agyang kaya Yemen na sumpat sira na ugyang kaya Saudi. Why? So, gyang kaya Saudi na igid anay suldo din anay paliw na pugukit sa gyang Red Sea. Nagyang Red Sea, nayaman na niyan na may panagadiyan na gyang kaya ayaman na niyan na gyang kaya Saudi Arabia na may kapaliw sa barko Iran na may panagadiyan na gyang kaya Yemen. Gito'y sabab niya panutul kagay ada aba pakaliw. Abar ko agyang kaya manan niyan na Saudi Arabia kapatimbakan na gyang kaya Yemen. Yang panutulang ko talabi 20 abar ko makapupuon sa gyang kaya Saudi Arabia na miya kapeto. Sabab sa gyang ko to kapanimba kakira na gyang kaya manan yan na Yemen. So ginan mga pagariya pada penutulan tano si. Okay. Pedro penutulan tano si na missile hit Saudi forces as Yemen draw line for Riyadh new allies. Ama na niyan na gyang ako na kiating baka Yemen sa missile na miya sugat yang ko na gyang Saudi forces. Udi na sundaro mga Israel main sampan on. Si sagyang kaya tigin na emanan yan na draws line. Emanan yan nagyang utang mga red line nagyang kaya Yemen. Ay detaryan ang utatigin na baka no si sagad. Sagyang kaya karagatan na Red Sea katimba ka na miskano. Padanan sa red line nagyang kaya Yemen. Why? Minsan pa natigagyang kaya Yemen. Gyang kaya Riyadh. Udi na Saudi Arabia na miya kakuha sa aliadunyan. So panutultan man ka this is good for Saudi Arabia. Mapeni sa mga Arab. With na atas with line yan na para ano to. Ay manan yan na giyang kaya Saudi Arabia, Turkey, Pakistan na miyagi sa isa siran. Miyagi sa isa siran na apay ka man na. Miyagi sa isa siran na giyang pinirma nira na
military assistance. Udi nagyang title yan na attack on one is attack on all. Saudi Arabia, Turkey, Pakistan sign defense pact. Ay man niya na na pinirmaan kaya pasadan. Sagyang Saudi Arabia, nagyang kaya Turkey, Pakistan. Nya magi masada siran. So ayaman niya na isa-isa suka atakiran, nag-isa-isa mambuso, kandipin sa irang ko o mani isa. So, ibig sabihin, nawad na itidaw agyang kaya Saudi na ipti akuan, pagabang nagyang kaya dua inged. Ayaman na niya na Turkey, agu Pakistan. Kataon tanong nga Pakistan. Agyang nga Pakistan na isa may itong kumalay puwersa. Adi matutula ad na mga tatago niran mambu mga atomic bomb. Ay panaregi nga Turkey amiyaw na si kukatidawa. Away, isa mambu nang kumalay puwersa. Aginan na si agyang Turkey na padanan sa amanan yan na tunay ni NATO. Away, padanan sa agyang NATO. Kanyang bui Muslim country padsagyang kaya NATO. Udi nagyang kaya tunotoso NATO. NATO. North Atlantic NATO. North Atlantic NATO. Ano to? Komenta niyo sa una rin. North Atlantic NATO. North Atlantic. Lipatan na. So isa na mapi actually na mapianan sa Saudi Arabia, ugaid mambu, nagimambu isa kakinbul ba Saudi sa nga katidawa. Actually na mapiakira no to ko defense siko military. Shout out sa 126. Okay, din na kanay masad no. Papunta no inshallah kami sobratan 100. Para ra kan na yakabayakan. Sa kambuha. Ginga Saudi na dapat na did na pagampilan niyan, di makiptidawa. Ngayon to kagi na protektaan tano. Agi nga na dua haramain. Di na nga Masjidil Aqsa agugi Masjidil Masjidil Nabawi agugi nga Masjidil Haram. So para did na problema na did na banyan kuan. Okay, total wala min buno yan na pagambang buag nga mga Muslim. So ay dapat ka ad na gumubat sa Pakistan. Ana pagagubat ta Saudi. Napagagubat ta Turkey. Datar mabuhay man niya na Turkey. Ana gubat niya na pagagubat ta Saudi. So yaman na niya na main bulbi man to. Miya prone. Okay, yaman na niya na obligado Saudi Arabia makapanabang sabab sa giyang kaayakwan. Ayaman na niya na pinirmaniran. Ad na so military kuan, sino miya kapya-pya. Sama naman naging ayatalo na ibu maluron mabubay puwersa na Saudi. Uy na di tanong ka taong sa miyate di ra di ka paguyag ka ti mga alay pera kana pumasa siran sa mga sinapang sa Amerika. So kapakay man buya kasabapan sa gid ni kapakalaridu. O di na kataguan sa gap. Agyang aya siya agugyang asoni. Ngayon to. Gaya Saudi Arabia na mortal enemy sira na ugyang Yemen. Nakataw na ang Yemen, agi na kadaklansan na si awid na mga sonisan. Madagla mga maranaw, mga padtano, mga kilalatan, saan miya makagraduate sa Yemen? Na madagla sonisan. Away. Di tido agi nga Saudi ug nga Yemen nagupon mag-effect desisyon na nira na pangpadsira nga Pakistan ug nga Turkey na pangpadsiransan. Nagkakugitan na nga automatic agi nga Iran na pagugupan niya nagi nga kwan. Ay manan yan na Yemen. Oy gupon na namang pad sa nga mabala Saudi ug Yemen na pangpada na pada country na pangpada na Iran. Napangpada na Iran, napangpada na Hezbollah, napangpada na giyang ay mga taga-Iraq, ang mga siyasan sa Iraq. So, yaman na niya, katagun na pure sagap. O, gina ni problema sa. Paninta wala, di maulaw la. Ay, ilayan na kanon. Pantag sa defense na mapia. With na siko future, nakapakaya kaswagan na Saudi. Kaya kiswa-swa sa giyang ayakwan. Mga kaprangit taga-lubukiran. So, wala personal opinion na kanuno to. So, salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Missile hit Saudi forces as Yemen draws a line for Riyadh new allies. Ay mana niya nagyang ay ko na initimbak agyang ay Yemen a missile na miyasugot yang ko nagyang mga Saudi forces. Di na sunderwa Saudi. Why? Nagugyang kay mambu ayaman niya na Yemen na adno to so ini tadira na red line. Udi na diran kabaya. Why? When you see red line na ugupon ka masuguk. Why? Na natimbak ngaw padagah. Yemen forces launch a major missile and drone attack on Saudi military concentration in Marib on Friday as Sana'a simultaneously warned that the countries joining or providing cover for Riyadh renew campaign against Yemen would be treated as a participants in the aggression. Kata. Giyang iko na Yemen adno to so ining gulala niran na major o di na mala kaya pamumbayran sa drone nagu missile si saging Saudi Arabia asiran focus concentrate si saging kaya emanan niya na mga military base saging kaya emanan niya na Saudi isa ko Friday as kagay as na simultaneous na giyang kaya emanan niya na Yemen sana na lalayon so emanan niyan na di niyan di katero sa mga warning asad na tigyan sa emanan niyan na mag-provide magay sa timbak uli na support sa isaging Saudi Arabia emanan niyan na pada country nagitud na tigyan na emanan niyan na kiateroon sa kiapang padiyan si isaging kay emanan niyan na di ka tidawa agyang kaya Saudi Arabia nagugyang kaya emanan niyan na Yemen. So, ay katulang din na sa natigi sa mamang padsiya magay sa support sa yamanan niya na Riyadh, Saudi. Nagitud niya yamanan niya na signal sa mamang padsiran sa nga katidawa na yamanan niya na sungur na mimambu. Kauto. Freedom. No, ako to si Freedom niya ako. Miya tiro yan. Yamanan niya na North Atlantic Treaty Organization. Ito yung mana NATO. North Atlantic Treaty Organization. The warning acquire particular significance following the signing of the MICA Joint Defense Agreement between Saudi Arabia, Turkey, and Pakistan, a new trilateral security arrangement under which an attack on one of the three countries would be treated as an assault for all. Namatan. Agyan nga itigin ang mga warning agyan nga Yemen. Why? Na upaman na mini rengan din sa agyan ka na kaya pirma Aba na niya na bapi adem pa na kaya pirmaan sa giyang ayaman niya na Saudi na the warning acquire particular significant following the sign of the MICA. Ayaman na niyan. Gingatigin ng mga katero, mga trade tagiyang kaya Yemen na bapiapan mini pansa. Kung di na bapiapan na kaya pirmaan na giyang Saudi Arabia. Amya tero ayaman na niyan na trilateral, ano to? Trilateral security arrangement. Si ko natigyan under sagyang kaya metro treaty. Why? Udi nakapasada nagyang dua na one of the three countries would be treated kauto under which an attack on one. Ay man niya na padatigyan si sagyang kaya kapasadan agyang makamubala udi na treaty agyang talo. Naswatigyan so langaw an attack on one of the three countries would be treated as an attack of all. So, yung manan yan, nasad na tigyan sa pagatak namin, na pagatak naman buging ngaya dua country. At the same time, sad mo sa matak kwesa na pagugupan, di pinchan man buging ngaya akwan. Dua. So, ginan, trilateral security agreement. Agyang kami din sa Turkey, nagugyan nga Pakistan, Saudi Arabia. So, yung manan yan na pagkisipat, di tero aging nga Yemen, sa knabar kami yan pagkaalang sa ditano di ka tidawa. Agiti kaya teruan yan nun mambu sa tigyan na mga warning. Ito na ini, pakainan ka. Asad siya mamang pansin na gito ni kaya teruan yan nun. Sadya magay siya support sa Riyadh. Udi na
nganin sa ni support nagito di ka tiro nun sa they participate the ayaman na niyan na conflict. Ansarullah official directly addressed the implication of the new alliance, warning Turkey and Pakistan against allowing the agreement to draw them into a Saudi Arabia's confrontation with Yemen. Gingatigi na mga pamagita. Agyang kayaman na niya na Yemen na siid na ipugilat. O di na di itiro Sagyang kayaman na niyan na Turkey o Pakistan uba kano siya yaman na niyan na pangpad. Kasadya mamangpad, si inaridu ay mambu. This concentration Saudi forces targeted. Kata. Yemen Armed Forces spokesperson Brigadier General Yahya Sari announced that Saudi military concentration of the San Al-Jin camp in Marib had been targeted following close surveillance of their movement. Yatigin amala military base agyang kaya Saudi Arabia san sagyang kaya San Al-Jin camp in Marib had been targeted na pianimba udi na pianimba kadro naging Yemen nago mga missile ging atigyan na movement agyang kaya miatero military base na yaman niyan na miatid na susorbiniran. So kaugit-ugitiran na mamonitor naging Yemen bipuriran pa na timbak na yaman niyan na kaya pamlanwa na iya Yemen. Gitu sabab pa miya sugatiran kon agyang kaya mga militarya Saudi. This concentration we struck along with their warehouses, vehicle, and military equipment, Sari said, adding that the operation involved a large number of missile and drone. Peter op naging spokesperson na Yemen, Brigadier General si Yahya Sari, na gingatigyan na concentration na were attack. Ay manan yan na piyokosan na miyatigyan na kaya atakaon, na miya nga susugat na miyatigyan so warehouses, mga bunigiran, so mga truckeran, so mga military equipment iran, Peter op naging si Sari, adding that the operation involved a large number of missile and drone na Peter op ni Sari, naging atigin na ninggulala na miya kiata kami sa Saudi Arabia, na yaman na niyan na mala ini, madakal, nagumala, ang mga main bulbon, ang mga drone nagu mga missile sa giyang kanan na kaya pangatak sa kanan na military base aging Saudi Arabia. He described the strike as top tier and prices. Yaman na niyan na Peter op niya kiniya Sari, ngayatigin na yaman na niyan na kaya timba kamero na sharp. Yaman na niyan na miyakatod, mabagar, yaman na niyan na operation. According to the statement, Saudi Arabia has continued concentrating forces and preparing them for a new military confrontation inside Yemen. Nakate, pakalad na O Peter, wag yung kayamanan yan na Peter, wag yung Yemen. Sana said, it would therefore, according to the statement, Saudi Arabia has continued concentrating forces and prepare. Nayaman na niyan na ori naging kaya miyang gulaw la na Peter wag yung Saudi Arabia. At iginasama na mambu na itataro sa midin so kakukonsentrate yami si ko mga forces agyang aya Yemen and preparing them for a new military confrontation in Yemen as sama na tigyan na di mariparad wag yung Saudi Arabia sa katimbakan yan si sa solid Yemen. Namata na kaya pamana sa kana di kira ta ginawa kana kisa nga di ka pakasusugat mga Muslim mata. Pamako ko nga adman na riya ako. Tuno to so grupo ang mga Muslima country OIC Office on OIC Office on Islamic Conference. Og yan na imasadera na nga duha ka tao. Problema na kikabasyan na Saudi Arabia. Miya pasad siran man na re. Na miya ang katay ka sabab sa Amerika.
Miya ka labi sa pulurauna diran diga tidua. Miya pa sa jiran ni Joe Biden. Miya ko si Trump na piangunduin niya na Saudi katata. Sana said it would therefore continue targeting Saudi military movement wherever they appear, reiterating the equation of escalation for escalation and siege for siege. Namatan. Ay manan yan na pitero Saudi di kami di meriparado sa timba ka namin ay mana Yemen. So pitero mana Yemen tigyan na udi nagyang sana kagina ni capital city Yemen sana. Pitero mambu yang ay Yemen. Udi na sana. Sama na tigyan na itataro sa mid mambu. So targeting kapenargita Mexico military movement. Sad na tigyan sa pagkailaya nami, whatever they appear. Sad na tigyan sa pagkailaya mi. Why? Saya manan yan nandedak lon sa mga sundarwa Saudi na ayamanan yan na timbak nami. Saya escalation for escalation. Ayamanan yan na maulad, udi na mala ayamanan yan na kuan. Katidawa siege for siege. Ayamanan yan ng utwa ayamanan yan na siege. Siege ng utwa pupukusan na ka. Tatarungan na ka. Na si circle na kay barata. Siege for siege sa katiriran niya. Diyan tanto ke define. With na sangaran na siege na kumbaga na pupukusan na ka na paman tataro-tarong na ka sa movementira na. Daabang ka pakaliwa. We will not allow hostiles plan against our country to go unanswered. Pansapiter wag yang sana Yemen. We will not allow a hostile plan against our country to go unanswered. Dia miya tigyan kabaya. Uba kami si penimba ka abami di Masembeg. Udi na abami di karespansi. The statement said warning that any new aggression would face an immediate and peaceful response. Astaga. Mana niyan na may tuno to. Tunaw katiro na rigiri ang utadi pewala. Mana niyan na mi kuwi nasiran. Yalipatan na suwataw ganun utab. Pansapiter wag yang asana. We will not allow, di kami atigyan pagyug. Uba kami si penimba ka. O pada country, abami di Masembeg, udi na abami di karespansi. The statement said warning that any new aggression would face an immediate and forceful response. Peter wag yang Yemen. Gupo sa ubad na tigyan, keuden, aba kami si ipman timba ka. Why? Uba kami si ipman timba ka pada country. Na di kami tigyan pendua-dua. Saya mana niya na immediately. Warning that any new aggression would face an immediate forceful response. Saad na tigyan sa mata kar kami, udi na dia mi tigyan ipagi guba kami si pagataka, dia mi Masembeg, dia mi ka response. Saya mana niya na uwad na keuden, aka pumumbayar kami si Roman, would face an immediate, na mana niya na siguradud na tigyan. Why? Naso pa kami na tigyan sa matulang forceful. Ay mana niya na puwersa. Akaso pa mi si kubapianto na country. Namatan. Yemen is forces also call on Yemenis serving in Saudi back formation to leave their position before further strike take place. Nakate. Ay mana niya nagyang kaya Yemen forces na panawatugiran si iko mga Yemeni. So mga Yemeni, agumagalubog sa Saudi Arabia. Ay mana niya nang belingan kanwatigyan. Sada panakapakala, agyang adi ka tidawa, leave your position. Awa inyo, sugalubog kayo. Saya mana niya na da panakapakala, agyang adi ka tidawa. Namata. Kataon-taon, agyang kaya Saudi Arabia. So, kaya miyati ako sa. Yati ako sa. Mana niya, so sa Riyadh, madagla ginawa na Yemen eh.
Ditad mga pakaptendo Arab tunay ni Saudi o Yemen. Kagi datar siran chaparas. Ugay na so Yemen na regular so kalairan. Kanaba tiga ada tara Saudi mga poporo mga la. Yemen na may tokiran na maporo kiran. Ito. Nabagay Saudi kadaglano na mapuro. Ginga Yemen na chug. Anan ni datar tanoron sa kapuro. Na mapuro tap na disira. Ito na rito sumara na mga utami kuna sira na. May labong nga sira sa katirwa. Shoutout sa 201 live views. Share ni wag yang kaya. Sudah makashare na. Share niyan. Agi yang kaya kabar para pakanagari sa mga padtano mga maranaw. Why? Badila boron so kuan. Sisi isa walay. Di pumatay sa news. So, abasa or kano, umakalpas sa dugawi so news na di rin buhat yan. Second major strike. The San al-Jin operation came only day after Yemen forces announced another large-scale attack on Saudi-backed military concentration in Al-Ruwaik, Al-Abr, and Al-Taniyah, as well as positions belong to the 1st and the 3rd Emergency Brigade. So, ay man na nina, pagani ito kaya ating bakagyang ayakuan. So, misiruman man tuming bakagyang aya Yemen. Ayat ini bakira na San al-Jim operation. Come only a day after ay man na nina, nabud no to miyaka sa salungan. Na tumining bakagyang Yemen. Siruman, announce another na piyakito ko nira naging aya malakon, large scale. Mala ini panimbakiran sa giyang kaya military concentration sa Al-Ruwaik, Al-Abr, agusi sa giyang kaya Taniyah. Augusto pada mga as position belong to 1st and the agusto mga pada brigade. So para kuan ay mi juro na talo naging sa bagyo na so mga brigade. Why? So ay manan yan na talwa large military operation. Sikan wibu to. Pag na wib na kagayaw. Na pisiro man na niya kagi. So talwa der pa kagi. Pian ni kagay kagi adi after at pitero yan. So therefore kagi. Naman na niyan na talo ko na yan mga military base sa piyamong buwan na Yemen. As well as position belong to the 1st and 3rd Emergency Brigade. Nagusugi nga iya 1st agu 3rd Emergency Brigade na panimbak panaging Yemen. That the operation was also carried out. The ballistic missile and drone, according to AFP, the death toll subsequently rose to 58. So, giyangan ko na kaya panimbak aging Yemen na miya panutulsi na mga carry out with ballistic missile. Mga ballistic missile ko na ni panimbakiran sa giyang ka na mga military base sa Saudi Arabia na mga drone. Pero panagyang kaya military Iran, Yemen, na atigin sa man piyamani ka no miyatay kiran na anay ka, udi na more or less 58 ang mga sundaro Yemen, sundaro Saudi miyatay. A senior Yemeni military secure told Al-Mayadin that the extensive intelligence gathering preceded the attack, allowing Yemeni forces to strike while preparation for Saudi Arabia background offensive were reportedly reaching the final stage. So, ay man na niya nagyang kaya kaya pamumiran sa Saudi Arabia na very paman na kaya pagintilan ni Rampipia, very planado. Kaya pagintilan ni Rampipia, baguin niya ingulalan ng ayakwan. So, kabasa ko kano. Giyang nga Saudi na mapano-pano ay Yemen. Giyang nga Yemen, na ka na ba tatamukan? Why? Ka maguluan na derpa. Gibu malo niyang kaya pakakuan. Ang kaya miya ka pipiraragun. Kaya may miya na may revolution sa mga tao, miya kataban sira na. Gitu. Ito siya ba pa? So mga rebuild ro pa masangot previously na dasiran so support sira naging gobyerno. So diwi na nan. So mga mujahidin ro agusto yamanan yan na gobyerno ay Yemen na mag-isa sa sira. Awan. Senior Yemeni military source told Ayame ako to. Extensive intelligence gathering preceded. Mala tanto ayamanan yan na
Kaya pagintiliran nun. Sabi puriran na panggulawlan. Agito ba, ang utakabasa ko, madakalsan ni akses, madakalsan na tanto nga Yemen. Agi na ni opsyon nga kuan Yemen, da beran na opsyon ya pad. So kadakala na si sa Saudi. Kaya deket na, deket ta. Hindi irenged. Why, kenapa deketan daer? Why? The source said, sana emergency military equations means that any Saudi military presence or troop movement toward areas under its control will now become a direct target. Kauto. So Peter wag yung Yemen. Emerging military equation. Ama na niyan na di nandi ipayapayaw. Why? Asad na tigyan sa Mailayami. Adna kilos giyang kaya tropa giyang Saudi Arabia sabayran kasuop na yamanan yan na under areas under its control will now become a target. Pamana sadya may lera no pama adi meri para dumambu sa katimba kairan sa yaman na yan na airan timbakan. Airan timbakan. Basta may lera na di meri para du sa katimba kairan sa Yemen na airan kon timbakan. So yaman na yan na yung Yemen nakapakaya liyo ko physical intelligence nakapakaya pembagan sira panairan sa information kagi nga era na sisarili siran mo sa satellite ran away sisarili siran mo sa satellite ran naba siran pugusar sa nga Google kaya ka ke pasangay nagupon panawatu gaging Saudi Arabia sa nga dua begua alia dunian pinirbanira na kagay at tiga Saudi na kon tapangan tanong nga attack of one is attack on all na tapangan ta upon irang garubat nga Yemen anakin bulbunairan nakin bulbuna nga mga Shia ana paninta di manggulaw la why iya marata kap kenagaw naki bapiapan bida tano sa akida with na langon Muslim na marata kap kenagaw na dua niya na Yemen kasumata na dua niya na Yemen mas mala Saudi with nakagiya tara Pilipinas may ito nati mas mala Yemen ubag yung Pilipinas. From truce to siege for siege. The renewed confrontation follows an declaration in July that the 2022 truce with Saudi Arabia had collapsed. The renewed confirmation. Ayan ba na niyan na confirm magyang kaya the renewed confirmation follows an declaration in July. Ayan ba na niyan na sukon so miyaw na abitiara Saudi Arabia sa ko 2022 gisu dia kan ditero na binitiara Joe Biden na miya ay masadsiran ad nakapasadan nira sabab sa giyang kaya timba actually para si ko mga monitoring san ayam yang na tumimba na Saudi Arabia ayat tinimba kira na airport upamana oriano to kaya perma yaging mata na kaya nga Saudi midi magbagramambu. Kaya problema na kinbulb sa nga katidawa. Na direkta no mapiaman. Uba kinbulb ba Saudi Arabia sa katidawa. Datara. Ad na pinirma na Saudi Arabia, agugyang kaya Amerika, agyang kaya Saudi, iman to na sirili siran sa nuclear facilities. Pembal siran mo sa mga atomic bomb. Na kaya po sa nirananan sa Saudi Arabia, sa suplian siran na Saudi Arabia. Amerika. Na iman to nang uto kapasada na pinirma ni Trump ugi siya niya Mohammed bin Salman na minipas din sa Congress for review. Congress agi nga Amerika for review. Nakagi usually na basta adatara na totally approved na nan. Okay. So ni ka-approve siya na Congress na kaya po na nga akwan. Nuclear facilities na. Adid ni kapakalala puwersa agi nga Saudi Arabia na tiginan nan tayo matagasan. At tidawatan. So, gina ni maluwa ka nun na kuha. Di kayo pendeka kambunan na pagri ka kuha. Shout out sa 230 live views
suwarid so da maka treaty organization di NATO na kuan nakautopan North Atlantic Treaty Organization. Nabi Akila Mohaisan na Ibra is watching. Salam idol, balasan ko wala sa madakal amapya ko mga kabar ka alhamdulillah. Adingga din Bells Guru. Hanim Mendoza. Matan. Hindi tanong to matataman. Concern ako kisang kaya kuwan. Siya kiniya bin Salman na nakabayan mabuna napapag-usapan na. Kabayan mabuna manapapag-usapan. Ito rin. Inuna nira naging ay Yemen. Inisen sila na din. Kaya buko na sabab na kaya ako na kaya maintain na Yemen sa Iran. At ito na rin labot ka ako pada kupken. Tension escalate. Kau to ay mana niyan na so kung so truce udi na kapasada nagyang kaya Yemen o Saudi Arabia na miya confirm yaman na niyan na Yemen na miya collapse sabab sa kaya pamumbuer kami nagyang kaya Saudi Arabia. So ay man miya collapse to. Miya de tension escalated after Saudi Arabia struck Sana International Airport and an Iranian aircraft carrying a Yemeni delegation. Patients wounded Yemen and standard passengers was attempting to land. The aircraft was subsequently diverted to Jeddah. So po na nakia pakati dawa Iran. Yung miya ka 2 weeks ndo, di ako ribat. Para na pangingisian siran, yung news. So yaman ang tunay sabab. Nagito, yaman na niya na ako nakia po na ya. Na giyang ito, kaya timba ka Saudi Arabia sa gina airport sana sabab ko no to sa na eroplano amala rururan yan sa mga pasyente udi na mga Yemen yan makapupuon sa Iran agito rururan na Yemen nagito sa yamanan yan na sumiyong sa Iran miyonot sa giyang ko to kiniliban ng kiyali kami nagito digito ni Iranti inutimba ka Saudi Arabia. Ito kung rason. So Peter waging sanaan na gito mga taon na susabagiro na yamanan yan na piura sumiyong ro sang utak kinilibang kay kumini nagwood na mga pasenter o apya molungan ro. So ginan. So whatever it is Peter waging kaya tutul. Yemen forces respond by targeting Abha kauto. Yid so kuan. So oriano kaya timba ka sagyang kaya kuan. Kaya timba ka Saudi Arabia sa nga Sana airport. Rominispan sa giyang kaya Yemen na tinibakiran mabunang uta airport Abha. Na naminggirawa siran si miningirawa siran si. Raksa dumini clear siya di kan beti ang amyang abu beti akanan. Ugi nang bu historisan. Ay man niya nami imbelo sa siran na kadua gawe mga didatar to na ba continue sa. Na kay kung makambelo sa siran ay man niya na Yemen na tigin na, ay man yan na airport tinimbakir kami, natimbak na yung mambu airport tanan. Na tinimbakiran na Abha. Gimawa Saudi, tominimbak siran mambu. Tominimbak siran mambu. Gidi sila ni magitu ka sabteron. Giyang aya Iran, tunay ni, Yemen, na ketusan yung sumirali siran na miyadak-dakal. Ay man yan na support sa Yemen. Paman na milyon sang utalominyo. Ay manan yan na pagtinggo na giyang kayakwan. Inukuha na rin ka, siran road na isa kayong nalangon pugato. Matan no to kumadagla merali. Siya manan yan na pagtig ni raw naging ay Yemen. So giyang ay Yemen na migay sa warning mambu. Ay man to tigin na blockade. Ay manan yan na dapat kasagad ni Iran. Abar ko Saudi Arabia kap timbak nira. Na madagla miya timbak Iransan, madagla miya kasoy. So aya kaya tigi sa Saudi Arabia na nga nadid na bon pa kaw kita. So gito kaya timbak Saudi sa mala mambu. Na nasumyo pa na Iran. So gina tunay ni Yemen. So ginan. Warning to Saudi Arabia partners kate ana piyakatan na Yemen. The military escalation is unfolding alongside a significant change
in Saudi Arabia regional security architecture. Mana niya natigin nagyang kaya military escalation, yung kapakala, agyang kaya di ka tidawa, is unfolding alongside a significant change in Saudi Arabia regional security architecture. Mana niyan na unfolding. Dia tigin di kita po, di mapagma. Oy. Mata na mana niyan na unfolding alongside a significant change. Mana niyan adna di mangudiuk. Ana pemang pedun. Saudi Arabia, Turkey, and Pakistan signed the Mecca Joint Defense Agreement on Friday. Mana niyan nagyang ay ko na talawangid na gitu ba. Sumya panutulakan ro. Mana niyan na minirma siran sa trilateral military treaty. Sako Friday, establishing a trilateral security bloc in which attack against one signatory would be regarded as attack against all three. Kauto. Sakon sa makamiya ka perma, sisagyan ka na nakapasadan, mana sira na talo, naswema na niyan na attack, tunod to, attack against all three. Mana niyan na, patigin sa mga pipirma, na isabu yata ka ng kakiran na kukumalangon na kasiran ni attack at talo. Whoever participants with the Saudi aggression in its aggression and blockade against our country is an aggressor. Al-Mashad said, adding that Yemeni law establishes how to deal with the hostilities states. So yaman na niyan na whoever participants, sad na tigyan sa pamangpad, sa giyang kaya Saudi aggressor, giyang kaya di ka pangataka Saudi Arabia, sisa giyang kaya manan yan na Yemen. Ako giyang kaya kababila ka agiyang kaya Yemen, sa giyang kaya karagatan niran. Against our country is an aggressor. Sana tingin sa mamang padun nagito tigyan na tigyan na binasa ngamin yan. Timba pagata kami niya. So manan yan na pagpad na meron. He warned Riyadh that brooding is international alliance with not force Sana'a to abandon its demand, arguing that the reaching a just peace with Yemen would be considerably less costly than continuing the confrontation. With naging Yemen na tigin na mas tumatigin suad na kapasadan rakatano. Mas tumatigin suad na kapasadan rakatano adi batano ito tuloy din itataros naging adi katidawa. Mas just peace with Yemen would be considered by less costly than continuing confrontation. Mas tumatigin na batano makapamagimasada. Adi sa batano itataros naging adi tano di katidawa. Mas may to atigin na gastoron nagumasda problema. Ay man niya kumakayat sa palad ng Yemen. Why? Ansarullah Political Bureau member Muhammad Al-Farah went further, specifically addressing Turkey and Pakistan following the new agreement with Saudi Arabia. Naman na niya Ansarullah Political Bureau, asya kini Muhammad Farah, na giyang kaya katiro yan, at na mas tumabatan pa magimasada. Udi na giyang kaya adua, sinyan directly din yan ditiro sa nga pada Saudi Arabia. Tingin na tumaba kami di makapagimasa daw Saudi, kaya manan yan na mas may tuagas to. Mas da problematan. So, giyang kaya Yemen na pagudiuk niran. Aging kaya Pakistan, Turkey sa imasad na nga aridu Saudi o giyang Yemen. He argued that the Muslim majority state should pressure the party imposing the blockade on ends its policies rather than establish alliance designed to protect it from their consequences. Kate. Pitero pinagi ni Al-Farah, managyan nga Yemen. At tigin na we would not Turkey, Pakistan, or any other Islamic country to become a political kabir. Dia may Peter Yemen, dia may tigyan kabaya. O bagyang kaya Turkey, o di na Pakistan. O bapian to na inged.
a Muslim Islamic country, Muslim country. Abay berat na banyan petekpe, cover for any aggression, blockade or violation of the sovereignty of Muslim country, Al-Farasid. Mana niyan na gitu. Di may tiging kabayo, bud na mamang pedisi, o di na ba kebiri, o di na ba plukote. Agi ang kayamanan niyan na kasala na Saudi Arabia, oay, di kami niyo pesenditi, sagi ang kayamanan, o di na di kami niyo may pantag sa blockade to blockade, kaalang yung Yemen, sa yung karagatan niran, sa diran nung kapakaw kita. Naman yan na instead ako na pasadimbud niya, kaysa sa yaman yan na bini berat na di makatidaw ataw. What is required of Islamic countries is not to form alliance to protect the aggressor. Pero naging Yemen. What is required of Islamic countries is ay mananan na requirements. Siko yamanan yan na mga Muslim country. Is not to form. Kanaba kano pendekdekala. Sa ibarat na ba niyo kontra sudataryo Muslim, countries is not to form an alliance to protect the aggressor. Pana di ka no pendekdekal sa emanan yan nakaprutikan niyo, sigo emanan yan na di maminasa from the consequences of its policies, but to exert pressure on the aggressor to stop the aggression. Emana kana ba kano petimo-timo sa kaugupin niyo sa ginga di maminasa sinene ditero sa mga Muslim country. Ay mala nang dua country. Emana tigyan na kana ba ay requirement ko Muslim a country na ba kano pendekdekal na pagi sa kanuna pagugupan ni wagi nga amanan yan na pagabinasa. Kaya dapat tatigyan but to exert pressure amanan yan na tigin na dapat na pressure niyo so di maminasa sama kagnak to stop the aggression, he said. Kana bagi nga mitimo-timo kanu na amanan yan na timbak kami niyo. Kana baginan petimo-timo kanu mga Muslim country na super kakaid naman na niya napagakulan sa kita pala kaniyan si kuya man di niya ninggulaulan. So gito pinakapunto si aging Yemen. Kumakayat sa pala nga mga tao aging Yemen. Naguya man na niyan na Yemen urging the Islamic country like Pakistan, Turkey. Di ka na kanaba so Islamic country na ba kano petimo-timo way na pagugupan niya waya na timbak kami niyo. Na begitu. Kaya dapat tatigin na petimo-timo kano ang mga Muslim country na pakitargiw si kuya manan niya na di mamiminasaan. Sugul bugyan na di mapya. Siya manan niya na ay marag siya na di itiro agi nga Yemen na ay din yan si ditero ng mga Muslim country. Pangingimasad ang ano? Mas mapia ba kami may masad kaysa sa ba kami di tidawa? Sugi nga Yemen na kumakait sa palad sa katidawa, sa kapusada na final. Asumya op sira na. So katitunian na sira ni sumya op. Oway. Sira ni sumya op ka, aya po na nananangot piano tultano. At tuminimba ka Saudi Arabia, pianimba yan agyang Asana Airport. Gitu. Na ino ko nga, pagkabarangan sa tutul, kagya pinirmaan ni man to, so kapasada naging Saudi Arabia, ug yung Amerika, may pantag sa agyang kana na establishing of nuclear facilities to Saudi Arabia, supported by America, nabud miya ka dua-dua gawi, na tinimbagiran na Yemen. Na, last week, na joint operation naging Amerika ug Saudi na tinimbakiran na Iraq. Naginan ni consequences. Pagusar naging Saudi Arabia. Astagfirullah. Paninta di mangulaw-law. No, pakalapas tap man si ko pahimikiran. With na kapahimikiran na iya. Datarop training nira na Saudi Arabia sa di ka katidawa. Datarop training nira na Saudi Arabia katidawa. Datara na. Gina Turkey.
Agi nga Pakistan na yaman niya na malay pwersa. Gupuna na tumimba ko, napakatimba ka Saudi. Sengur na. Sorry do aya Pakistan na sengur nira na Saudi. Problema sa naging Turkey aguging aya Pakistan na pker nira na dipinsa nira na ginawairan. Problema sa Saudi Arabia na nakabasi sa Amerika. Sabu sa ibigero na Amerika nagyutubo. Na ngayon, kaging aya Amerika. Bayran pipo sa isa stealth. Yung ta F-35, na niyan, na Saudi da. Limited busit magay kira na Amerika. Basiran miya kakawa sa stealth. Adi di basiran miya kakawa sa stealth mga lema polote. Mana kami kapait siran. Yung ta F-35, F-15. Naganatan tano sana na. Kaya agi nga isa tutul, nalingalingan yan. Panutul niya naging kaya perma sa akwa. Agreement. Di kami siya magyuto na bati ang tanopan. Shoutout sa 232 live views. Mapaki ko di kan ke shoutout. Tugid na ayaman na niya na kuminta ka no sa nga bati ang nakambu. Iniswaswa Saudi sa Amerika, agu Israel na siya pansiran wala. Sagi detartasan sa mapipikir. Sa kana man na imabati na. Ayakap ka nagono sa bagi na anti-Saudi ako aki. Kenapa? Ate anti-Saudi tero ta niati taro ikadwe na soneta. Ay di sini bakasan na so future mga pasibula. Wayugid na batanirang beripa makinag. Ito, sa kanaya kabiyakan man na, pamakusakan buo. Di Saudi Arabia na din na tempilan yan. Para, adman na mga darpa, mga ingid, ada si din pa mang pad sa United Nation, din pa mang pad sa nganisan, natutak na sirat. Mauyag siran pipya. Ay sa katano na, siya kaya Bin Salman, napagtad niya na Dubai. Baloy niya na Torres patagyan Saudi Arabia. At yung ka paro na, din na pagkada po na kafer. Na panuba nga siran sa pakabaling na man to na kaya proba na gyang to diran dimbalay na miya kalala. Na di panguduki man to sa manan yan na gyang mga alay pera kada to sa pamasakano sa Saudi Arabia kay man to na tourist spot. Sobra pa sa Dubai. Gyang na ni trip ya kaya Bin Salman. Amin bali tourist spot sa Saudi Arabia na sinumpan pagapon sa ngari yan. At tigin na kailangan na tigin naging Saudi Arabia na ma-modern. Madaraktan no sukip kalakan raktan utaw. Na antano kasungo yung mga turista. Kenapa kami narip pemirak? Saudi Arabia ka bapia tuturug ka din. Naging pera ka Saudi na petuga. So kabay sa organo, subu-sub kala bayaran sa umrah. Na mas mala umrah, hajj, Allahu Akbar. Adiran rudi mapesa. Na mana niya na matipin na mo ko na Pilipinas. Dirang kailangan so tourism para sira na makapirak. Di, kamala sira ni pirak. Attack on one is attack on all. Ati so details ang utapinirma ni Rando. Kaya gito na kanabuto details. Saudi Arabia, Turkey, and Pakistan signed the Mecca Joint Defense Agreement on Friday, establishing a trilateral collective defense framework amid mounting regional tension and month of military escalation. Watching from Kingdom of Saudi Arabia, pangninta mapipiya ginawang kasan, masakaw explain, nawaki gariyakan. Ay man yan na monitor siya gito sa Makkah, sa man yan na muna siya rin sa 5 hours. Ato na reda ka pa na turug. Sa man na nakupitar ka nusan. Hello kagawi. Gyan ako na Saudi Arabia, gyan nga Turkey, Pakistan, at nguno to so pinirma nira na Mecca Joint Defense Agreement. Kata, papadnira nung pa na Mecca. Agito ingaran yan. Mecca Joint Defense Agreement, pinirma na gyan nga talawa inged. Isa ko Friday. Establishing a trilateral collective defense framework. Ayaman na niyan na establish. Ayaman na niyan na pimbalan. Agi nga talo a collective defense. Talo ayaman na niyan na mga derpa why miyagi sa isa siran. Seko kandipin sa Iran sa ginawa Iran. Amid amounting regional minsan pa naman na niyan nagyang kaya
edi na si ditero na minsan pan giyang Saudi Arabia na may involved si sa giyang kaya tension na military. May involved sa giyang kaya di katidawa sa manaya nagugiyang military escalation. Kapupakala wayamanan yan na katidawa kagiti katanton yan. The agreement was signed in Makkah. Namata na si sa Makkah pinirmaan. The agreement was signed in Makkah following talks involving Saudi Crown Prince Mohammed bin Salman, Turkish President Recep Tayyip Erdogan, and Pakistan Prime Minister Shehbaz Sharif. Benda kini miya magumra ang mga tawayan na miya katutu na siran ro na tinga sumibay tano saya kang bibitira itano. Sinigunot. Ayaman na niya naging metro agreement o di na Makkah Joint Defense Agreement na siko na ipinirmay sa giyang kaya Makkah. Ore na tigyan o kiyang bibitira agiyang kaya talo. Mana siya kini Saudi Crown Prince Mohammed bin Salman, si nga Saudi Arabia, nagugyang Turkish President si Recep Tayyip Erdogan. Nagugyang kay Prime Minister si sagyang kay Pakistan si Shehbaz Sharif. Langon na rin akwan na mga ulo ang mga akwan. Mga alaikada kantidad ng mga tao. The three governments said the government aim to strengthen collective deterrence, joint security and defense cooperation while contributing to regional security and stability. Ano ba na niyan? Yan kaya ko na kiad na yang kaya agreement kapasadan na yaman na niyan na pupakabagran. So di ka pagisaysa si ko yaman na niyan na defense, deterrence. Udi nagyang utaka pendepensa. Joint security and defense cooperation while contributing regional security and stability. Yaman na niyan nagyang kaya tigyan na joint security. Yaman na niyan na miya ka pa magpada ngulalan si security na uba sirang kon pupaka-ugup sa yaman na niyan na katekna agyang kaayaman na niyan na Middle East. The three governments said the agreement aimed to strengthen collective deterrence. May pasad. Ako nanta pagyang kana na agreement na naman ay kapak collective. Ay man na niyan na strengthen. Kapag bagar, waya man na niyan na kapendipinsa. Sigo yaman na naging ang mga ingadiran. Saudi Foreign Minister Faisal bin Farhan described the agreement as an important milestone in coordinating effort to confront threat to regional security. Ama na niyan na pitiro ko naging si Foreign Minister siya kini Farhan, Foreign Minister ng Saudi Arabia. Yung tigyan agreement na importante tigyan. Important milestone. Ama na niyan na malay niya tigyan. Ayaman na niya na kaya importante niyan. In coordinating effort to contribute threat to the regional security. Sigo ayaman na niyan na kapakaugup po. Sigo kapakaugup ko ayaman na niya na katitak na agingad. Saudi Defense Minister Khalid bin Salman said it establishes a framework for long-term defense, partnership and strengthen defense coordination and integration among Riyadh, Ankara, and Islamabad. Wah, so man niya gyang ako na defense minister si Khalid bin Salman. Ay man niya na pagarin din ni ikwan. Akin niya Muhammad bin Salman. As kanin ni defense secretary, defense minister. Apitero yan. Gyang atigyan na pamana malayat. Long-term defense. Malayat at tiginayaman niyan na plano, framework. Siya di ka pa kapamagpada, strengthen deterrence. Siya man na nakapakabagra, siya ko depensa. Hoy. Sa di ka pa kapagayon na yun, integrity among Riyadh, nagusuyaman na niyan na integrity agyang kaya Riyadh, nagugyang kaya Ankara, nagugyang Islamabad.
Reuters reported that the negotiation leading to the agreement had been underway for roughly a year, while Saudi sources cited Al Jazeera said technical and political discussion had continued for around 2 years. Pero agyang ay manan niya na Reuters na bud na tigi na imya ka roughly a year, bud na imya ka ikerangan ta agi Peter Reuters na ikerangan ta sa agyang abitiara na miya kasaragun na iya di imbibitiara yan. Wina Peter agyang ay Al Jazeera makapupuon sa agyang Saudi Arabia ko na information na miya kalabid na iduragun. Around adi. Anay kaduragun na agyang abitiara na iman topan kaya manan yan na midaptar. The agreement built upon long-standing bilateral military relation among the three states. Pakistan has trained Saudi forces for decades. Diyan kaya tigin na amanan yan na miyabalo ya kapasadan. Na Sydney sabab si kumiyati din na kapag ayon agi ang kaya manan yan na matalway ngid. Diyan kaya tigin na ay manan yan na military aging Saudi na miyaw na din so kaya trinaw si manan yan na Pakistan. Pakistan has trained Saudi forces for decades. Yatigyan na Pakistan na miya train yan so mga Saudi military sa miya ka pirad ni Ragun. With Turkey and Saudi Arabia have significantly expanded their defense industrial cooperation in recent years. Manan yan. Naging atigin na Saudi, gugyang manan yan na Turkey have significantly expanded their defense industrial. Manan yan, naging aduing Turkey mambu, gugyang Saudi Arabia na manan yan na pupakalaan niran, mambu gugyang manan yan na defense industrial niran. Sumiyati sirang una di makapamagpada. So manan yan, nita kapiran subitya rasa, basiran miya gisa-isa. Attack of one is attack of all. Lamantan. Erdogan, PAC target no country. Erdogan said the agreement is based on the principle collective deterrence and cover security and defense cooperation, joint defense industry project and counter-terrorism. Miad naman ang terrorism na maloko minikdu. Kaya terrorism na panggamit nanan. O gobyerno igira ad na kalaban yan mambu. Pitero kine Erdogan. Nga tigi na agreement. Na tigi na pasudanay nasabab sa iko pasudanay na principle of collective deterrence. Ay manan yan na pasudanay tigian. Udi na antapaya na collective deterrence. Ay manan yan na kapagisay-sa sa iko depensa. Uncover security and defense cooperation. Nando man ay manan yan na gitu ba. Paduna tigian so security na gusto defense cooperation. Ay manan ang utwadiran di ika pamagugupa. Joint Defense Industry Project. So, kapamagpada sa manan yan na defense system. Pana, so kambal sa timbak, ikadu na sa mga military equipment. Na ba, juin sira no, pamana sira ni pag-explore sa rakira. Udi na di sira itutaba nga. Udi na kaya adna pambuelan niran na juin sira no, langon no military kuano pa ma-equipment. The Turkish president said frame rest of the right to Turkey president and the framework rest on the right of right to self-defense established under Article 51 of the United Nations Charter. So Peter pinagin niya Erdogan na tigin so kabenar o piteng gisa ko kapndipisaan yan si ko yung diyan. Gulalan sa giyang kaya legal matatagos ang Article 51 sa giyang United Nations Charter. So di ka pa magugupa, waya manan yan na mamagingid ko kapnipin sa Iran sa ginawa Iran. He stressed that the PAC
is not direct against any particular country and does not constitute the creation of a military axis. Pero ay kini Erdogan, apan sa kabasan yan. Yang atigin nakapasadan, na kanabatigin na direct against any particular country. Kanabatigin na mapapantuan, dumutan, kauto. Kanabatigin na matatandua country, paraw na kauto. Kapaya, sembagyan mambuya sa sembagyan, kapaya si Erdogan na sembagyan mambuya sa ilat-ilatian mambuya sa Yemen, agu sa Iran. Yang atigin na kaya pagi siya isami, na kanabuid na pakaantapan siya, country, kauto. Does not constitute creation of a military axis. Kanabuid tigin na yamanan yan na buid na ipenggulalan yan, waya ba ayamanan yan na ipenggulalan yan na ba military axis. Ay pagmin yan sinabud na pagataka, kauto. Buid na pagataka specific country. According to Erdogan, the framework will also remain open to other countries seeking to contribute to regional peace, stability, and prosperity. Nakatake sumapya. Pero yakin Erdogan, aging atigin na agreement na open na Saya man na niyan nabapian tayo pangpudo na country, why seeking to contribute regional peace. Ay man na niyan na open na tigyan sa pangpadun sa kapapangilaya, seeking to contribute. Kapangilaya si kuya manan yan na regional peace. Kapangilaya sa giyang kaya kalilintad si sa giyang kaya Middle East. Stability and prosperity. Turkish official similarly told Reuters that the agreement is purely depends and does not supersede existing bilateral or multilateral security arrangement involving the three countries. Pero yakin na Erdogan, aging atigin na purely aging atigin na kapasadan o di na agreement na purely depends and does not supersede existing bilateral auto. Tigin na yaman na niyan na kapasadan agreement na kanabay ni purely atigin para buko military. Para bu atigin si ko military. Sa kapindipin sa irang ko daw man isa. Not supersede existing bilateral or multilateral security arrangement involving the three countries. Kana ba atigin o baad na itatapok supersede o di na isosulakalalag saya manan niya na buid na pagataka a country o di na binasaan na country. Why? Sabo po sa giyang kaya pag-isa-isa. Kagi tigin na military defense Ay pasimba ni Erdogan naging to akuan. Pasimba ni Erdogan naging Yemen. Naging Iran. Kauman sumbag siya ni Erdogan na tigin na kanabay ni buid na itatapok siya. Para sa kapagataka ko padingid. Pakistan Foreign Minister said the agreement encompasses three principal areas: collective deterrence, collective security, and joint defense cooperation. Kauto. Ay man yan na Peter aging Pakistan Foreign Minister said aging ating agreement encompasses three principal areas: collective deterrence. Kauto. So datar na imam ang pag-explain man nga foreign minister. The signing also highlights the different capabilities each country bring the arrangement. Turkey possesses a rapidly expanding defense industry. Pakistan has extensively military capabilities and operational experience, while Saudi Arabia has invested heavily in military procurement and localizing the defense production. So, miya ka, di makapamagugupa tigiging ang Pakistan. Gingatigin na Turkey na pagpakaulad ni Ran, so yung banan yan na military ran. Military capabilities ran. Ginamamutigin na yaman yan na Pakistan na mga sanay kami makitidawa. Mala kami experience ko kapag itidawa ad na mga sinapangami. Why? Pagkatriniran sa mga tao. Ginamamu Saudi Arabia na yaman yan na pagimbist. Udi na
Saudi Arabia has invested heavily in a military procurement. Gingatingin na Saudi Arabia na mapasangi ka pamamasaan sa timbak. Military procurement. Ay niya siya ditiro na kaya nga Saudi Arabia na langon si pemasa sa Europe o di na sa nga mana niyan na Amerika. So gipagilatan na Pakistan at tiginas kami na ano mga sinapang kami. Di kami di papasa sa sinapang patring kami sa mga tao. Gitorkin na pagkaulad niyan sa military niyan. Sa kami tigin na maulad ga tiga Pakistan maulad ga military sanay kami ko pagitido. Tigin na Saudi Arabia na ini ang kapag-expand. Aguya man na di man nimo pag-invest kaniyan sa kapamamasaan sa sinapa. Sa man tigin na pagminyan sina kapag mamasara ka na Saudi Arabia, kapag nakasupply na kan mambu Turkey. Yung mambu Turkey na kapag mambu makatraining kami kiran. Mana niya military cooperation na tigin nga ya Pakistan. Pakistan also possesses nuclear weapon. Gip na tigin na Pakistan na mana niya na nuclear weapon namin. Problema siya rin mga soki. Gip Pakistan na kata pitiruran na they are possess na kumakapatsiran sa nuclear weapon. Mismo giyang kaya Israel na pitir na nuclear weapon Iran. Giyang kaya Iran na miyaw na Iran na petungud. Iran mo petungud. Kaya gusto na basta ino kap nagipetungud ka, pagala ka, iti mataan. Sa kami tigil nga Pakistan also has a possess nuclear weapon. Adun ba na tigil nga Pakistan na nuclear weapon na? Inamin ni Ransi, gip nga mabatiakan. Although analysts cited by Reuters said they did not expect the Makkah Agreement to be included a nuclear dimension. With naging reporter na Peter yan, aging pag-analyzed, aging atigin na nuclear weapon na Pakistan na da ini sa program. Da kapakatigin na da ini sa kapasada no buon pagalusod sa nuclear. Laman na ya, Pakistan na Peter yan. We are possess nuclear weapon. Giyang ay Israel. Inami kanaba matag kakatawan din. Ana nuclear ran. Giyo manan yan na Iran na di pa katurugan na Amerika. Namato. Bani tripping Amerika mambu. The arrangement comes amid a rapidly charging regional security involving Israel. Ano pasad siya nakikati. The agreement comes with a rapidly charging regional security involvement following an Israeli war against Iran began on February 28. It was also signed amid renewed confrontation between Saudi Arabia and Yemen, including Yemeni armed forces operation against. It also signed amid renewed confrontation between Saudi Arabia and including Yemeni armed forces operation against Saudi Arabia back forced the Saudi maritime traffic under Sana'a declare blockade to blockade. The agreement drew sharp response from Ibrahim Rizi, spokesperson for the Iranian Parliament, National Security and Foreign Policy Committee. The Saudi should know that paper agreement will not bring them security, just as years unilateral subservience to the United States did not provide it, Rizi wrote X. He urged Riyadh to reconsider its policies rather than seek security guarantees from other states. Correct your policy so that you do not have to beg the security from other races. Peter wag yang kaya kuan Iran.
kata miyag comment mambu Iran. Peter wag yang Iran. Paper agreement will not bring security. Peter wag yang Iran. Ginga tigi nakarata sa pirmaan naknaber kay ni pekasyap. The agreement drew a sharp response from Ibrahim Raisi. Ginga iko na agreement why? Nayaman na niyan na adna madawi sa katero ang makapupuan ki Ibrahim Raisi, spokesperson ay nga Iranian Parliament, National Security Foreign Policy. Pitero yan, the Saudi should know that a paper agreement will not bring them security. Pitero yakin niya Ibrahim Raisi, Parliament spokesperson nagyang kaya Iran. Pitero yan. Gingatingin na Saudi Arabia na katawan yan. Aso karatas pipirmaan. Nakanabaskan yan ipakabagay sa mana niyan na security. Udi nakanaban yan kasyap agi nga Saudi Arabia. Ngula lang sa nga kapaakuan. Karatas. Just as years of unilateral subservience to the United States did not provide it. Datar na tigin ng isa kumya nga ipos. Agi nga Saudi Arabia na makakapasada nira na gugya nga Amerika. Ngayon wat tigya nga Iran. Bamya ka mo ayan, debu. He urged Riyadh to reconsider its policies rather than seek security guarantee from the other state. Ay man niya na tigi Raisi na kailangan na may nangka agi nga Saudi Arabia agi nga kaya bayran bu pangitaban. Why? Mas mapya alineran sa pangitaban niran kaysa sa basiran din na yamanan niyan na sumarig si ko mga padingid sa yamanan niyan na siyap sa Saudi Arabia. Gyuti tito niya naman. Yamanan niya, he urged Riyadh to reconsider its policies rather than seek security guarantee from other states. Correct your policy so that you do not have to beg for security from others. Ay manan yan na salinan ni Watigi Raisi. So pangitaban niyo, kaysa ba kano di pangwa, saya manan yan na siyempre kano ang mga padingid. So ginan, tutulan si na 10:32. Gina nagi mga rarayag siya kabar. Gina mga pedna ibu kaya miya matayip man sa gasa. Ay tabuk man kubat ya. Kagay na miya bati na news na tigya kini kuan Netanyahu. Ay man to na ready kami. Tidawa alone. Paman na ready ako makiptidawa sa Iran. Sa di kami pengwa sa pandemi. Paman na single sirang kon. Piangararian na Iran. Kagayo to nada kan mapasad mati. Israeli occupation forces continue their attack across southern Lebanon, targeting Lebanese army personnel, public service worker, and several villages and town. Ay man niya nagyang ko na Israeli occupation forces na continue din sudiran di kapakitidawa sa giyang kaya ay man niya na Lebanon, targeting Lebanese army personnel, public service. Penargit ni raw nagyang mga Lebanese army. According to Al-Mayadin, Lebanese army soldier was injured after an Israeli helicopter drop a sound bomb targeting army bulldozer in the town of Al-Mansuri in the Tyre district. So, ginan. So, siron sa bugol tayo mamati sa nga ako nga debu mga audience. Balik-balik nga di ka tido a Lebanon na nga ako. So, yaman na, san sa Lebanon na uwi nga Israel, na di siran san di tido na, naba maulad. Yaman na niya nakapag-istra ka. Dataro, datari man to,
Ay man niya nagyang ako na helicopter Israel na suldan niya nagyang uta pamana miubero sa gyang military gyang kuan tunay ni military gyang Lebanon na piyamumbo ni ran adgo na miya materon. So gina ni maswa iran disiran siya ding girawa tidawa. Siran sandi itidawa. So man niya na samanan na pagato gyang na Lebanese forces. Guni na disiran pagato iman to na kata pagato gyang Lebanese forces. Na pagatakan siran mambugi nga Israel. So ginanday kuan. Santano buta man na kagya sagas sana ada mapiaw na balita. Ayan na yung tanong na ubod na movement ran si ceasefire. Na subuso news tanong sa kumiyaw na. So si sagas liba tunay ni gas sana gitu. Ayan man na niyan na giyang ika second piece, ika dua ka piece. Udi na ika dua ka chapter pamako libro. Udi na ika dua pangkatan si iko kaya pesadiran sa finalan. Ay man niyan na pansangota pisto na total withdrawal lagi ang kaya mga Israeli. So ad na pagadin sa na grupo, yung utwa pagadin sa na grupo international tunotong ta international peace committee o antonoto. Na kedinsan asira ni design, sira ni amana niyan ng draft design si ko Anthony Mapeki di sa gyang agasa. Paduna adna kedinsan na 200 military forces, international military forces makapupun sa United Nations na sira ni security sa. Sa ko paganay na miagri siya kinya tunay ni Netanyahu. Why? With na so kaya aprobuto ipagsikita nga plan wa sungsa na nga mga kuan international negotiator na iman to na pagupos si Netanyahu. So gina ni monitor tanwan to na ikatama ng kiran ay Peter Netanyahu at katetigin so kabayakan. Sa kami atigyan nang bagang kami sa lauda paro sa continuous udi misandi kapronde. Udi na continuous udi misandi kapangrid kapangilesa nga mga Hamas. Ikadua na puperon ra kami aso sinapangami din. So gina ni kuan. Elites ta katero Erdogan na tingin na red line na natigyan. Di kan ni pagyug. Na di kami san pagawa. No military withdrawal. Agugyan kaya kakad na namin na di mi ipakiaug. Na mapasang to. Gumimaw dun so di tano di teroon. Attitude na giyang ka Israel na pag-occupy niyan na giyang kaya Gaza. Kapag meron na inaladian nagyang na makokontroliran nun iman to na inaladian na maya puro alopa. Na piyayagi na di san pagawa. Piyanto na tingin ni Maulola na red line na nan. Di ko san pagawa. So gina ni katatamanan nun anto na response anto na mga kuan na yung tanong na dapat na anto na simbagro gyang kaya di mahingi masada. Katerap man na kami dibantua. Saya ki kuminta ka na miyawri ka. Naino ka, ma-enlive ribu yung abu. Padre no makapendag. Naino ka, review ni ba kaya kikuan. Kami dibantuas. Ayat itu, ito na rito Saudi Manggis. Matami Lakas Baragir. Salam idol, watching from Bungabung, Kapatagan Lanao del Norte. Gariakan miyakwa Traposo. Kabayaian. Mata benar-benar ya kaya. Gina ni Guan. Eman na rin plano benar ya kaya ito. Gariakan. Diran manarik tuban na gyang ay mga Muslim. At iwariw gyang Amerika na danyan mapakatangga sa yang Iran. Naginan man dapat pagilain. Agyang ay mga Muslim country. Inwari deran mapaka kelosariara. Agyang ay Iran. Upang mabsari ka mamagpadatan na kagugatan sira na sangatan. Isa na mapia ilayan na. Pamikir na mga Arabay
Ubcari yung magisay sa tanong na bapya magpada Israel ugi nga akwa na kepa kagagatan no. At deran magagairan na. Naging airan na di mang warning. Saad sa pangpadsi. Aman nga kan, may layakan. Na ora mismo na pagkigdama kano na tigiran. So, pinggulaulan yan. Nadap mi dami karawron, mamang pad. Kakapataniran na nato, dairan mausar. Miya kawidruan nato, kati nakiswaswa kami sa. Ay girap ke lapaniran sa country, ap ke tawisir, ap ke tawe, tosop ke suluiran na. Na mana niya nagito, di rin ngurung-ngurungan, de tarera ka. Aping gurung-gurungan na nato. Ako sumapa da country. Na inuran de gurung-gurung iran. Agi manisa, sumya pikiran niya mga Arab na miya pikiran. Kisuso ka sangit tarampa. Mamatay ang mga sundero mi, naba di dingkuman si tarampa. Gitu miya pikiran. Na sama na ay plano agi nga kagi ditanuran ke kuha. Nasa katanay pa kapmubuno niran. Kabadi ka pa kaya emanan niya sabab sa miad nga na trilateral. Ino mapianan. Panganinta ko wala ako. Na ay dapat ako ad na pakigubat niya na Saudi. Na timbalan niya ro sa makuha na. Emanan niya naging Iran, nagiubat niya na Saudi. Ana pagabang na Turkey. Pagabang na Pakistan. Ana miya sirawi miya katitidawa. So ginan mga pagari ikwan. Yun na, swalo tala yung kumukontrol sa. Agila ng probinsya, salam idol, shoutout Tarkasan. Muhammad Pango. Madiadi uba maraneka. Piana ba tanong sira? Miyaori kami manaya ang mga taga Taytay. Yang buhay ka. Wai mata nang akan digang sa Manila. Pakaw mata na umakaw makalas 10 na miya kabalagad mata. Yid na kiumani sa miya ka kami idbantuas ana. Shout out kano sa nagi. Wai sa rutan no buti man pasi sukabar. Gi mga penada pepergi naki. Sauda manggis benar din Iran. Ayat itu persiapan nasu Allah auto. Ay manan yan na tiga Iran na kaya tapangan. Di nga Saudi na siko ana mga agreement yo. Ngayon kabayaran ro kano minibagay. Miti daw kan wag nga Yemen bayran minibagay da. Ay manan yan nasalin na niyo sa pangitaban niyo. Wa qala rabbukum uduni astajib lakum amin ya Allah ya Rahman ya Rahim. Katip man ya Allah papalad na miska. Sa dimir ka di ka paginuino ya Allah sa arilaan kar kami so dia midi mandusa si ko kagagawin na gusto ka dedondo. Detar niya Allah so mini peg agudami peg dusa na maapangkar kami. Demi minggulalan amya pamikirami dusa na maapangkar kami ya Allah. Kadna nami siapang kaya Allah so mga muriat tawami. So pamilya mi si iko kabinasaan. Pakawatan na kaming kaya Allah si iko tiuba ka. Pakawatan na kaming kaya Allah si iko kami miskin ni. Pakadaklang asuris kingar kami. Ya Allah pang ninamir ka na ubod na mga panyakit aki kapapadalamar kami na angkat-angkar kami pakipagawaan kar kami ya Allah ya Rahman ya Rahim. Ya Allah na pang ninamir ka, ya Allah kababayaan nami so kapsimba amir ka. Kuway kaming ka ya Allah sa bukal so ukit-ukit kapsimba amir ka ya Allah. Ya Allah na pang ninamir ka na tarima ang kaso mga sambayang kami. Ditara din so mini pamayan digami si iko punto orasyan ang tawa kami at akhirami na tarima ang kauto ya Allah. Katawa nami sa timambu sambayang. Mitaga kami diinggar kami irila. Ya Allah na kiyutami si kunara ka sa isa ka hukub. Ya Allah na diyem yuto kuguga. Ya Allah na sakay makalimo na gumasaling gagaw aparirila. Namanos ya kami ya Allah lalayon sukap kedusan yan. Na maapi kami ya Allah. Pupamakalanduang ka sa umurami ya Arhamar Rahimin. Pupamakatasang ka sa umurami. Sisagyang kaya dunia kasi kumapiya.
Ya Allah, ubod na mga utang miya, di mi katawan na pakibeding kar kami. Ya Allah, pengni na merka, ya Allah na ubod na mga utang kami mambu, nakabayad nami. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Ya Allah na rilain ka so mga loksami, sumbala loksami miyaw nasiran din si iku mga pakuburan kaya tarima ang kakiran ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa adkhilil jannata ma'al abrar ya asis ya ghafur ya rabbul alamin. Birahmatika ya Allah ya Rahman ya Rahim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ahmad is kamama. Ana shout out kay Ahmad. Problema kay Ahmad na mata na siya kito akuan. Ito si Ibrahim Musa. Na aya beauty niya na si Sarah. Namata ka na kikasad na kisa inugupan niyo. Bawa niyo bako niya rin di katawi, di ko di sindig. Ang na di sumisirius ron na mga baguraktan wana. Di niyo pagawid na kalaka mga bagunan. Eno susakatan ron. Katawan niya di ko di sindig. Ako katawan niya ako kagutad na rin di makatero kabateran. Kunag bateran tatago sa ginawairan. Gingana na pumangumin sa marata, nakataon na mga bagunan. Mga bagu. O sa kano, kataon ako niyo mambu. Kuwan. Kataon na ba't tanwiran na rin tatago sa ginawa. Nagupunta din niya kaposta ma ito na pinggurung-gurungan niran. Na bangag si bangag, na betengan nagu marata. Lang na di mapiakwan. Nagito, ikapkele ako, kanti da duparatiyang ka. Seriously, na rob kailay so dignity, rob kailay so kapiyang ka mama. Ak kapakay man, di ka rin mag-react ka, boto personal yaki ito. Why? Nagupong mo maswa ka suwata, ang makaposta ko na ilang ka bangag kaki, buda kaki, tiyan ang katibelak ka. Personal nira. Ilang but datara nga politika man to di nga nan maplabut ka kuana na mga marano data no asi sa nasyonal na piyaki tay biutuan niyo adin na labutan ron so balasan tanu Allah syukran katir sudah makashare na share niya naging video balasan tanu Allah mata na kerana kita na waki misi sigira nyawa mata no sa last dusi at yan na ptiru-ptiru kad na makasi na miyakanaw tapman. Agito, belasan tanu wala. Salam rakanusan. Ari mga pagarya, di tanu di mire-realize. Di tanu ka papagayon niyo sa tindig. Gukunikas kanwa mga diehard sa kabar na sasabot na ko niyo. Inopanad na di mangument sa di mapia, below the belt, kagito na bagu, kanabatan of followers. Pangim na rakoron. Ang kanabatan of followers. Ikadua, na lock profile, fake account pimbu la naka sarbu di makasimo agito na ipendemoralize to ipendemoralize yan so are Ahmad kamamau Alanuddin Barakal Padrino makapendag sana kenapa ko man BBM sa ko eleksyon, amepos, nasa kanay campaign manager si Kuan. Ito, presidente mo rin naman. Nasa kanay campaign manager yan siya. Miya pakapraliakan siya sa Matampay. Malaw to, malamiatin, sumeto nga meron, sobra 300. Sobra 300 na miya tero. Mada, nagito na mobilize sa kan, inmobilize sa kan to. Naad na mga live pa na kontra Marcos. Nakingin mga tao, na basta di nga kakampi si Sarah, nabangagtad, na automatika bibimtad. Giti problema sa mga tao na. Adiran din na adiran kabayaw ba nga masopak si Sarah. Diran kabayaw ba so parte di Sarah na ba nga sopaka. Why si Faisal Mangunda to.
Na sa kanila campaign manager yan. Bid na miya kapreleron siya sa Marawid, sa Kambu. Ako sa mga pedakan sa Ahlus Sunnati wal Jamaah, mga ulama, ay madagla ko'y ginawa ya ulama, na miya makigupaw kira, tama sa may akses sa miya matampay. Miya gagami, na biya na ba na tanang, aron ako ron na gusto miya kilala. Aron miya kadakil sa followers sa ron miya out sa sobra 100,000. Gira mo muna sa post yan na prumpay sa sobra 1 million. Gira ini-play ba kan? Wah, sad na kisa dito wala. So siron sa nasyonal sad na kisa dito iran. Ay problema sa mamra na miya kadakdak la Marcos Blagir. Aw na disira nung bupa ka papel. Diram busunguan. Kaya mo monitor ni Ranasa kan. Upo na kan nare. Nariman ano to man to. So kuha na ini-posta ka na so miyag balik ta duto 18 marin sa nagito man. Isa ko kagay bud. Naguiran siya taka-taka. Di na mata. Alam to diyan sira mo sumbungan. Agi sad sa diru di mamanaro sa moto belu de bilta. Di teran di pa makabuda. Na wallahi ka kanabatan no followers ikadua na daki ada toto na di ka pa absenditan. Kateres kanud na re Ahmad. Lang wano siya kadang-lang kanu nasara. Oway. Na nateto na yung muskila ron bako niyo mani sa narga. Di ba? Ako po nga miswaso sa giyang na di niyang karnaganin yan. Pagkasing ako sa mga tayo. Na nagito ako ka minum ako si Roman sa kape ha. May tanggap man na kape ka na. Balasan to ano Allah. Oh, di tano di merirelay ko. Di paparoan na ka. Mga Muslim tano. Di ka pa kayo ba nga di panaro sa sulang atig supadika. Whatever it is. Mataga kini politika na pa man na ipsinta ka siya kito. Maranaw, Muslim. Na inisinta ka kasabab sa nga kofar. Naging ngutalok sa. Ngutalok sa. Live. Harap-harapan. O sa natig yung sinitan niya na pagaliw na nga mga inosentero na suwan niya si Guana, suwan niya si Hitler. Ay man na ang bumba na kananan langon, nagisan siran kilbeng, ang mga tagagasa. Alam mo to? Hindi na kaya batik, pamana, pro-Muslim, imposible. Na dita na mapaniskas, kang gabuhan tataw. Dita mapaniskas, kang gabuhan tataw. At yung pangbuhiran rin tangaya kaya takli nga 18 marin. Ay panuba nga panutula si mutualok sa nakakuan. Pitiro yan nagiya. At itiyo tong yan na marawin. Ay pangiro pa sa tawa tigi na ay kaya tumiyo nas kanubu. Na dito. Mano da taro to udi ka buki order. Ay ito, makatas yan na mewa na, di ka na miyatig na kiyomintan ako nyo na miya ka bubudtripa tanong. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.